Kabilang po ang Dagupan City sa 149 na mga lugar sa bansa na lumagda sa kasunduan para sa nationwide classroom building program na ginanap sa Malacanang Palace. Isinagawa ang ceremonial signing bilang bahagi ng direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. upang tugunan ang kakulangan sa mga silid-aralan sa iba't ibang mga panig ng bansa. Sa ilalim ng nasabing programa, nakipag-partner ang Department of Education sa mga lokal na pamahalaan upang mapabilis pa ang pagsasaayos at pagtatayo ng ligtas at maayos na learning spaces para sa mga mag-aaral. Dumalo rin sa seremonya si Education Secretary Sonny Angara kasama ang iba pang opisyal ng palasyo. Ayon naman sa pahayag ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez, layunin ng programa ng karagdagang gusali kundi lamang na magpatayo o layunin lamang ng programa na hindi lamang magpatayo ng karagdagang gusali kundi mabawasan din ang classroom congestion at mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa lungsod. Dagdag pa niya, inaasahang ang mga bagong silid-aralan ay magbibigay ng mas komportabling kapaligiran para sa mga mag-aaral at guro at magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa kabataang Dagupenyo. Binigyang din sa pagtitipon na mananatiling prioridad ang edukasyon at patuloy na isusulong ang mga programang makatutulong sa pagpapalakas ng sektor at pagkatuto ng buong bansa. IFM News. IFM News. IFM News.